Si Rez Cortes, ipinanganak noong January 4, 1956, Santa Justina Buhi, Camarines Sur, na mas kilala bilang Rez Cortes, ay isang Pilipinong artista at assistant director. Kilala rin siya sa pagiging action star sa maraming action films, sa kanyang intensive at antagonistic roles, at gayon din sa mga teleserye. Tubong Bicol talaga. Yeah. Doon ka pinanganak. Doon ako pinanganak. Camarines Sur. Yes.